Hello, Sisi Jeanette. Good evening. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. Africa, Damina, Waka Waka, Damina, Zanukalewa, Manawa, Damina, Hello, hello. Magandang gabi. Kuya Farmer, si Q, anong sipag? Akyat ka, Kuya Farmers. Practice tayo. Kahit mag-practice si Tres, araw-araw, gabi-gabi. Palaging ganun yung boosties. Ma'am Amelia Villar, nag-love shoutout po. Or good morning po dyan sa iyo. Salamat po sa pagbisita. Parang hindi kita nakikita nagla-live, Ma'am Amelia. Tay, akala ko ba may sarili kang hagdan? Bakit hindi mo, andyan na pala si Tay. Bakit kambal kami? Ang bilis talaga lumipad ng tatay ko, oy. Ayan, Tay, naandyan ka. Okay, Ox, maya lang siguro konti. Sige po, Kuya Farmers. Hihintayin kita dito sa taas ng pili. Sige po. Ciao muna. Miguel shoutout, Tres Marias. Good evening dito kasi. Dito kasi ako sa Pinas ngayon. Ay, wow! Nasa Pinas ka, Ma'am Amelia? Saan ka nga po sa Pinas? Ang bilis naman. Ang bilis mo naman, Ma'am Amelia. Kaya pala hindi ko nakikitang nag-live ka. Sabi ko, parang hindi ko nakikita pag gising ko. Nakikita ko si Ma'am Amelia yung naka-live. Ngayon, mga ilang araw na hindi ko nakikita talaga. Umuwi ka pala, Ma'am Amelia ng Pinas. Ayan, welcome home. Tay, naandiyan ka ba? Magsalita ka na. Hindi muna ako nag-live, kaya hinintay ko muna si Ate Ling. Nag-support muna ako doon kay Ate Ling habang nagluluto ako. Ginabi na kasi si Tres magluto eh. Ayan, alas 8 na pala, no? Maya-maya lang, curfew na si Tres. Kaya mamaya yung aakyat, sila yung mag-end live ng aking live stream. Kahit paabutin nila ng alas 12 or alas 11 ng gabi. Kaya di pa ako nakaka-recover sa jet lag. Ayan. Bakasyon po ba yan, Ma'am Amelia? Salamat, Sisi Jeanette, sa paharang. One month lang, balik na ulit ako sa Canada. Wow! At least 1 month, Ma'am Amelia. Okay na yun. Sulit na yung bakasyon na yun. Kahit 1 month lang. Pero parang hindi, no? Kasi ilang linggo lang yung 1 month. Parang hindi. Kaya araw-arawin mo na, Ma'am Amelia, yung paggala-gala sa Pinas. Saan ka po dito, Ma'am Amelia, sa Pinas? Saang lugar ka po dito sa Pinas? Hinihintay ko si Dos na matapos kumain. Siya yung papagkantahin ko dito. Kasi nagsasawa na si Tres sa sarili niyang boses.
Dos, bilisan mo, Dos. Sis Arlene, big love shout out. Good evening. Kanina, inulit ko pinanood yung ano mo, sis, yung premiere mo kagabi kasi hindi ko yun kagabi kasi, di ba, nakanta ako. Nakabidyo lang ako doon sa'yo, si Stress Mix ko at kanina, pinanood ko doon sa isa ko, sige. Ang sarap-sarap naman ang ginawa mong ano yun, avocado graham. Sana all. Pwede pala yun, no? Pag wala kang mango, pwede pala yung avocado graham. Michael Kiambao, make a love shout out. Good evening. Good evening, Tres. Sis Tres. Again. Good evening din, Sis Arlene. Asa na yung tatay ko? Umakit, di naman nagsasalita. Ayan, nilagyan lang siguro ako ng ano niya, ng background dyan sa taas. Thank you, Tay. Sa paglagay dyan ng ano, to the rescue talaga yan. Pag nakikita niya yung screen kong naka-block, agad-agad. Lilipad yan pataas. May sariling hagdan. Tapos lalagyan niya ng yan, mga background dyan sa taas. Huwag mo kong kausapin. Andiyan na naman siya. Nagsimula na naman siya. Grabe. Grabe talaga tong tatay ko na to. May pinagdadaanan. Oh, ano nangyari? Bakit ganyan yan? Ganyan na yan tayo. Ang dilim na. Ipakita mo yung mukha mo. Hindi yung kakambal ko. Ano ba yan? Kaya nga sis Arlene, bakit ikaw pa rin yung pic mo dyan, sis Stress, yung picture? Kaya nga ayan o. Yung mukha mo naman tay, yung gwapong-gwapo mong picture dyan ng mga kabataan mo pa. Yung hindi ka pa ermitanyo. Ngayon kasi mukhang... Baka ang ibig mong sabihin yung hindi ka pamungi. Kamu ha? Diretsuin mo na kasi. Ano na? Yun din ang sasabihin mo. Yun din ang sasabihin Nung hindi ka pamungi? Oo. Hindi Hindi naman yun. Magandang buhay po para sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning everyone. Lahat mo nang naindan. Magandang umaga. So ano ngayon, ang ating gagawin ay i-grill natin si Admin Tony. Dahil si Admin Tony ay mahal na mahal ko. At siya po ang aking love team dito sa ating YT. At sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, ito po ay aking inihanda talaga para sa kanya. Ayan, dahil naubos na po yung aking favorite na cornic at favorite ni Admin Tony, kaya ang natira na lamang po ay peanut. Yan, ipagngunguya ko si Admin Tony ng peanut at ipagbubukas ko siya ng sunflower seed. Dahil yan, sa sobrang pagmamahal ko sa iyo, Admin Tony, ito ang para sa iyo. Ganyan lang magbubukas. Ayan. Ayan. Ayun na yung laman nasa loob na. Tapos, ipagnguya kita nitong sabay na ng mani. Tapos, saluhin mo. Ito na, ang inata kong mani para sa'yo. Sobrang pagmamahal ko yan sa'yo, ha? Baka awayin mo pa ako niyan. Ano pang gusto mo? So, ayan na, Admin Tony. Sobrang mahal kita. Ayan o, ayan o. Saan ko ba lalagay? Ito sa tissue? Diyos mio, Marimar. Ayan, ipinagnguya na si Tay.
ng aming nanay. Baliw yun, baliw. In-insert talaga. Doon yata kayo nagmana sa kabaliwan nun. Hi. Busy lagi si Nay Eva, no? Hindi siya nagla-live tayo. Bakit? Kapag hindi busy, lagi kang pinagtitripan. Mahilig mangaway yun. Yan ba yun yung kasama mo sa dyan sa profile mo? Oo, kulit ka rin. Kanta na tayo. And so, sa mga viewers dyan na hindi pa nakakalam ng kwento ng Eva Mix Vlog. Ayan, so si Eva Mix Vlog po ay may asawa, may anak, at nasa Saudi po siya ngayon. Nabuo ang isang Eva Mix Vlog dahil sa pakiusap ng isang namayapan naming admin, ang aming admin Casey Garcia. O nakiusap siya sa amin sa isang panaginip nung nawala na siya sa mundo, nung nailibing na. Nakiusap siya na huwag maghihiwalay ang Tuneba. Kaya no matter what happened, ang Tuneba, kahit anong mangyari, kahit anong unos ang dumating, hindi maghihiwalay ang Tuneba Mix Vlog. Nice lang namin malaman ninyo na ang Tuneba Mix Vlog ay walang relasyon. Walang kami, dahil may asawa si Eva Mix Vlog, mayroon siyang anak. At para po sa inyong kalaman, sa pangalan lang po kami nagkukulab. Yan. Maraming salamat. Yun. Sa pangalan lang sila nagkukulab ni Tay. Tapos ipinagngunguya si Tay sa video lang. Di ba, Tay? Kanta na, Tay. Ang tagal ni Dos, naghuhugas pa. Ang tagal kasi nilang kumain. Ayan. Ayaw niya kumanta. Ako na lang, Tay. Pagpasensyahan mo na tong ano ko. Tay, kakanta ka ba? Sis Erlyn Romagosa, make a love shout out, Romagosa. Ayan. Make a love shout out, sis. Hello, everyone. Ayan, dahil ayaw niyo tayo dyan magsalita, kakanta na si Tres. Diba? Yung title ko dyan tayo, mag-practice tayo. Bahala na kung ayaw ng kanta sa boses ni Tres. Salamat sa patamsak, Sisi. Tika lang. Puntahan ko yung bahay. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniensayo pa ang mga ngiti para di mahalata. Tay, kumusta yung sound ko dyan? Sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba,
wala na akong magagawa. Hindi ba? Kumusta yung sound ko dyan, Tay? Pangit ba? Pangit sa tainga ko eh. Basta kumanta ka lang dyan. Anong pwede ko dyan? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na bulakan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap ako na ako ay masaya mo kahit ang totoo ay talaga walang dala. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal na ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan bang ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya ang iniiwan. Hindi ko na kaya. Taas. Sisi Jeanette, thank you, Sisi. Tay, kanta ka na. Mega love shout out everyone, sabi ni Sis Jeanette. Ayan, puntahan ko si Arlen Romagosa. Iba ba to? Magkaiba ba sila ni Arlen Channel? Ni Sis Arlen Channel. Ay, bakit? Di ko mapuntahan. Tay, magyaw-yaw ka muna dyan. Puntahan ko lang muna si Arlen Romagosa. Nakauwi ka na, no, Janet? Basta ang gala-gala natin kanina. Narinig ba yung mga boses dito? Oo, naririnig. Yung mga boses ng kasama ko dito sa loob ng bahay? O yan, hindi ka na naririnig kasi na-mute na kita. Na-mute na si Tres SM. Maingay ka kasi. Umayos ka, Tay. Sis Arlene Romagosa, andito ako sa iyong bahay. Baby pa pala to, 533 pa lang. Ayan, tamsak ako dito sa iyong upcoming premiere. Morning live, sa morning live pala. Ayan, tutok. Tikit ko na rin. Sisi, ang sungit ng tatay mo. No, bakit ang sungit nito? Magsabi ka lang, Sisi, kung gusto mo tong ilaglagin ko to eh. Ihulog ko to sa hagdan, sa puno ng pili. Dapat, pag nagsha-shoutout kayo, hindi everyone. Mega love shoutout everyone. Bakit? Iisa lang ba kami dito? Mega love shoutout all. Ganon. Hindi one. Aray. Grabe siya. At Ganun ba yun? pag Ganun ba yun, mag-mega love Tay? shoutout ka,
Mega love shout out, assorted people, ganun. Kasi assorted yung mga tao dito. May Amerikano, may Indiano, may Pilipino, Ilocano, Bicolano, Ilonggo, assorted nga, assorted. Sisi, Jeanette, ulitin mo Sisi. Yung pag-shout out mo. Mag-shout out na lang kayo. Everyone. Bakit? Iisa kami? Sisi, naririnig mo ba yung sermon ng tatay mo? Sir Eki, Migalop, shoutout po. Salamat po sa pagbisita, Sir Eki. Ano tayo, di ka kakanta? Kahit akapila lang. Hindi nga ni. Sa live mo, panay ang kanta mo. Hindi nga ni. Ayan, kung ayaw mo, di ako na lang. Baba ka dyan, Sir Eki, ng yung kung meron kang upcoming premiere. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitira pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Hindi ko na kaya ang humanapan ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay wala kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyak. Ang buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Niliyasan ako ni Tay. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang. Sisi, Michi Tiger. Manay Michi Tiger Field. TV, Migalong Saraw. Akit na, Manay Michi. Manay Michi, akit na. Hindi ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Happy at hirap ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Dating dikit sa nakapin. Ayan, thank you, Manay Michi. Kay sarap ng ating pagmamahalan. Kung sabi mo ba, ibig mo'y walang hanggan. Sisi IP, kahapon lamang
tayo ay nagkumpaan. Sabi mo pa, ko'y di iwan. Hindi ko alam po. Ngunit bakit ngayon nagtatapat na mayroong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Mari kasi akit na. Nais kong magmakaawa sa'yo, tuyuin ka, pilitin ka, na ako'y iyong mahalin. Hindi ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Happy at hirap ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Aragoy, Aragoy. BG po muna Manay. Nakalive ka ba? Mali kasi ako. Salamat CCIP sa paharang. Busy pa sa kusina. Nag-hotspot lang kami dito. Ayun. Thumbs up please. Sisi Lady Ilocana. Mega love shout out Sisi. Ano tong sunod na to? Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap ka ba nag-iisa? Ang makapiling ay lahit sa akin dahil ang pagtuyong naghari sa atin. Paano ang puso kong nagkamali? Tatatawarin mo kayang muli. Nasa iyo lamang ang pag-uunawa dahil ang saktan kay di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Paano ang puso kong agoy? Ito natin na. Kuya Farmers, salamat po sa paharang. Sis IP, thank you. Sis Arlene, salamat. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Tay, ikaw na. Back to you, Tay. Nice black brown stress. Wow, pinalit na naman ni background. Ayan, nice background stress. Oo nga eh. Ayan, dahil ayaw ni Tay kumanta, si Stress ulit.
Pasensya na po sa boses ng nakanta dito sa taas. Kahit mag-practice ko na mag-practice, ganun pa rin yung boses. Para kay tatay. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita. Isway po to, Kuya Farmers. StreamYard. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit ito pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lang sa'yo. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap kita at wala na iba. Naglalaro si Tay dyan sa background. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit ito pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lang sa'yo. Kamunti ka ng mapiyok-piyok sa Tres. Ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo. Paano ba kasi tayo maging singer-singeran? Aragoy, aragoy. Maganda ba yung live ko kanina? Ha? Yung live ko kanina, Presam Live. Oo, kaya lang mahina yung signal mo doon. Paano ba gumamit nun tayo? Iba't ibang live kasi ang meron tayo. Merong StreamYard, Restream, live together, Oo. Go Live. Tapos meron tayong Prism, meron tayong maraming klase ng pagla-live kung gusto mong mas maganda.
Kasi ako, ang alam ko lang ito lang na StreamYard, tapos Go Live, tapos Live Together. Ano yun? Ini-install ba Mm. yun, Tay? Apps ba yun? Then? Oo, apps yun. Mm, Yung kaya pala merong mga ano. habang nagla-live ka doon sa Prism, pwede kang manood ng Premiere, Ah, pwedeng pwede mong panoorin yung mga nakarang video. okay lang ba? Pag ganun? Oo, ginagawa ko naman yun noon. Hindi na sa CPR? Hindi. O, di maganda kung ganun. Dito muna ako, Sisi. Ayan. Sige lang, Sisi Jeanette. Thank you, thank you. Dito muna ako, baka mamaya tatakas na yan. Baka may premiere na naman yan. Magsabi ka, Sisi, kung meron kang upcoming premiere dyan. Baliw yan. Kaninang umaga, kung ano nung pinaggagawa. Minsan kasi late mag-pop up, di ba, Tay? Hindi, nakalive yan kaninang umaga. Nag-live? Oo, kaninang umaga. Nambibisit yan. Hindi ko napansin. Nasa labas siguro. Yung camera niya, ginaganon yung cellphone niya. Parang hinihilo niya ako kung saan niya pinupunta yung video. Ah, Sabi ko nakakahilo. Mag-steady ka. Ay, mas lalong ginulo yung video. Lipat ng lipat. Doon, sa building doon, building dito. Kung saan ako dinalaw. Iniwanan ko nga. nilayasan mo pala. Wala akong premiere now, Sisi. Yan. Oo, meron siyang kasama kanina yung kasama niya yata. Pagod ako sa day off ko. Wow, sana all. Napagod sa day off. Saan kaya nagagala si Sardin kanina? Alam ko na kung bakit napagod yan. Napagod kumain yan. Ganun. Salamat, panay kasi out sa paharang. Napagod sa kakakain yan, sigurado. Puro pagkain naman ng ganyan. Replay lang nila ako sa premiere ko. Ano kayo, sis Arlene? Premiere marathon ba yun? Saka, Kailangan saka talaga lahat kayo malapit na yan. present doon. Malapit na yan, Sherlyn. Nagsabi siya sa live niya kanina. Ay, sa live niya. Malapit na ma-monetize? Oo, nagsabi siya kanina eh. Hindi ko lang malala kung saan Wow. nakita. Nakita ko sa isang Congrats. hindi ko malala. Hindi niya ako nakikita, pero nakikita ko siya. Sana all. Ayan, puntahan ko muna pala itong naka-itin. Kanta na tayo kahit a cappella, dali. Tigilan mo ko. Lawak ng daan dito sa Dubai. Lawak ng daan dito. Lawak ng daan dito sa Dubai, kung saan nagbabarista. Dito ako, Sir AK, sa yung si Nagbabarista. My Travel ang aking pinapansin. Ano yun, Tay? Nakakotse. Tulog ako. O, tulog. Iniwan ko, tulog ako. Kuya Toniba, tulog ako. Ha, ha, ha. Iniwan ko, tulog ako. Nasa playlist kasi ako nila, Ma'am Gabs. Kagabi siguro yan, yung live niya kagabi. Pinupuntahan ko. Hanggang ano kaya ako, si Sir MMD, pinuntahan ko pa. Ng madaling araw. Wow, ang sipag mo naman, Tay. Oh, siyempre, ako pa. Sana all, hindi natutulog. Alam mo kasi ako, yun lang ang kaya kong isupport. Pumunta sa live ng my live, ganun lang. Kahit madaling araw? Ako kasi after ng live ko, Tay, doon ako nagtambay kay Sisi Jeanette kagabi. Iniwan ko lang yung CP. Tapos natulog na ako kasi bawal nga din ako magpuyat. Kaya nga minsan pinapagalitan ako. Alam mo nung isang gabi, nagkikwentuhan yan si Janet saka si KSA. Alas 12 na ng madaling araw. Hindi pa sila natutulog. Talagang nagkikwentuhan sila. Akala nila Kasi wala doon kay
Kasi doon Sabi kay ni, KSA, umaga ata doon. sabi ni KSA, uy, matulog ka na, amoy durian. Sabi niya gano'n. Pag ganito, anong oras doon sa kanila tayo? Umaga? Umaga? Or, ay, oh, parang Tanungin mo umaga siya, ata ngayon. ba't ako tatanungin mo, hindi naman ako taga roon. Hindi mo nga, gala ka. Alam na alam mo kahit saan kang live napunta. Alam mo pati mga oras nila. Alam mo kung sa mga taga-saan sila. My God. Sir Reiki! Andito po ako sa yung binabang link. Si My Travel yung nanonood. Mari kasi salamat. Sipag kaya yan ni Kuya, biglang litaw sa LS ko kahit madaling araw ako magsimula. Wow, sana all sisi, no? Tapos alam mo ba tay, kanina pagkagising ko, nagising ako ng maaga pero hindi pa ako bumabangon sa higaan. Nasa lungga pa ako naghiga. Tapos ako, sumilip ako sa YT. Tapos, sinet up ko yung aking premiere. Dapat linggo-linggo kasi nagpe-premiere din kami nila Lola Sweet. 3 lang kami kasi nga mga tamad. 3 lang kami nagsusuportahan sa premiere. Tapos, sinet up ko siya ng 12:15. 'Di ba? Tama naman yung setup ko, 'di ba? 5, Nag-play 'di ng ba? umaga. 5 ngayon, October 5, 12:15 AM, 'di ba? Tama naman pagkaka-setup ko. O tapos sinave ko na. Doon ako sa YouTube studio nag-edit. Tapos sinave ko na. Maya-maya pag sinave ko, premiere na siya. Pasaway. Oh, nag-premiere na naman. Wala man lang katao-tao. Tapos yun, chinat ko si Jawari Wap. Sabi ko, love, support mo yung premiere ko. Kasi umandar. Tapos si Lola Sweet din, andun, nakita niya pala, nagwiwi daw siya. Pagsilip niya sa YT, nakita niya nagka-premiere na ako. Tapos Wala akong magkasabay paki- kami ni wala- Sir wala- Philmax. Ha? wala akong pakialam dyan. Sa premiere. Wala akong pakialam. Sana all. Basta ako, pag hindi ako pinupuntahan, okay lang sa akin yun. Basta pupunta ako sila, mahala sila sa buhay nila. Mm. Hindi ko sasabihin na, hoy, ikaw, hindi mo ko pinupuntahan. Bawal yung Kasi Oo, wala wala- naman nagsasabi ng ganyan. Hindi naman, bawal naman tayo manita. Merong Ha, meron? ganyan. Oo, merong ganyan na. Talaga? Yun ngang kaibigan ko, sabi niya, bakit ko pupuntahan yun? Susuportahan ko na lang yung mga sumusuporta sa akin. Nanunumbat pala. Meron Manay yung kasi akit ka. Tapos meron pa yung iba na host, baka pwedeng paayuda, pa-play. Bakit kita i-play? Hindi naman kita member. Wala akong obligasyon sa'yo. O, ganun. Meron ganun. Mm. May mga mayayabang kasing mga big channel. Pag-isipan mo yun. Dates sila. Pag-isipan mo yun, 5K. May umakyat yata. 5K. I-apply mo na lang. Hoy, Si KSA, late sila 5 to 6 hours. kumanta ka na, bro Tony. Diba? Inaabangan yung kanta ko. Kumanta ka na daw tayo. Dali na. Wala Akapila. Maganda naman yung boses mo eh. Wala ngang shippingan eh. May hinanakit. tay. Pakinggan mo tay, babasahin ko. May hinanakit si Bro Tony. Alam mo, manay kasi ako. alam mo, 4 ang cellphone ni Arlene Channel. Mrs. Arlene? Oo, yayamanin yan. 4 ang cellphone yan. Kaya nga. Sana all. Yung kaibigan ko nga sa Ireland, 14 yung cellphone niya. Uy! Talaga? Oo. Hingi ka tayo ng isa. Wala. Madamot yun. Nasira na kuya. Nasira isa kuya Tony ba? Ayan, nasira na daw tayo yung isa.
Oo, bibili ulit Sir yan. AK, thank you. Alam mo yung mga, ano ba, trabaho nito ni Arlene, caretaker? Caretaker yun, di ba? Yung nag-alaga ng mga matatanda. Oo. Oo, yun, caretaker. Malaki yung sweldo ng mga yan. Mm. Kumanta ka na nga, chismosa ka. Grabe ka tayo. Grabe ka tayo sa akin, ah. Pinapakinggan nga lang kita. Huwag ka makinig. Ikaw yung chismoso dyan, eh. Sisi Arlene. I-hide ko na kaya tong tatay na to. Ilaglag ko na to dito sa taas. Oh, mababang ka dyan ng 2 linggo. Talaga ba? Mababan ako sa StreamYard. Kaloka ka tay, ha? Umayos ka. Kuya Farmers. Tawag-tawag si Kuya Farmers, to. Nang-aaway itong tatay ko na to nang-aaway yung tatay kong na napulot ko lang doon sa paliguan ng Kalabaw. Yung maraming puti. Doon ko lang siya napulot. Kaya naging tatay ko siya. Pakitin na lang natin si Sir Farmer, si Q. Kakanta na lang siya. Kahit 3 songs lang. Dali na. Kuya Farmers, mag-akit ka daw, sabi ni Tay. Oo. Ha, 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 kuya. Di ba Sis Arlene, di ba? Ang sweet ng tatay ko, no? Pasalamat siya. Napulot ko siya dun sa kinuha ko siya dun sa paliguan ng Kalabaw. Dos, kanta ka na, Dos. Inuubo daw siya. Naubo, mamaya magwiwising na yan. Kapag nagsimula ka ng kumanta. Kanina pa yan tayo. Panay wising. Kuya Farmers, akit na ka daw, sabi ni Tay. Ano yung request mo, Tay? Ah. Request ko? Mm. Wala, hindi ako mahilig mag-request. Yung para kay Manay Shining, above all, yun ang gusto niya. Kasi daw naalala niya yung tatay niya. Sino? Tatay niya. Sino? Yung namayapa niyang papa. Tatay. O yun, try daw. Sabi ni Sir Farmer. Akit daw siya. Baba mo yung hagdan. Hindi ka kasi nagbabasa sa baba. Pare-pares kayo ni Magna Yung Cum Laude. pangalan kita. Alam mo pag nagla-live yun si Magna Cum Laude. Nakatingala lang yun. Hindi nagbabasa. Kailangan pagalitan. Ha, ha, ha. Ayan na. Andyan na po yung hagdan, Kuya Farmers. Habang naandyan ka, umaakyat ka sa hagdan, kantahin ko muna tong favorite song ni Manay Shining G. Above all powers, above all kings, above all natures and all created things, above all wisdom in all the ways of man. You were here before the world began. Sis Arlene, big love siya. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to be sure what you're worth. Crucified, live behind the storm. You live to die, rejected and alone, like a rose.
Daphne, you're welcome po. Above all powers, above all peace, above all nature is all created things, above all wisdom in all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonder the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to be sure that your word crucified, laid behind the stone. You live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the and top of me, above all. Crucified, laid behind the stone. You live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the and top of me, like a rose trampled on the ground. You took the foot and top of me, above all. Ayan, thank you. Ayan, welcome po, Sir Kuya Farmers, sa aking live. Back to you and kay Tay. Hello to everyone, YT family. Mega love shoutout po sa inyo mga supporters dyan, Auntie Maria. Sound check tayo, meron kaya tayo sound. Tayo muna. Sound check lang. Hello, Mike sound. May sound ba tayo ho? Meron po, Kuya Farmers. Okay lang ho, okay lang. Okay lang ho, sound natin. Okay po yung sound. Go, go, go. Mega love shoutout po sa lahat, sa mga supporters ko ni Team Maria's Farm. I-share lang po ako ng magpa-practice lang ho tayo. Practice. Buti dito kay T. Maria, Tres Maria at open ng practice. Check my sound. Sana yung maibigan ninyo, bahala na kayo mag-adjust. Enjoy lang yung live lang po. Enjoy live. Yesterday I feel the wind blowing around my shoulder. Feel like getting old.
Still I can't forget your face, separated by a million miles of oceans. My heart set your emotions, in this lonely place. All photographs and places I remember, it's like a dying ember that's burning to my soul. Even though we walk with I won't start it high. It's the country lanes and byways that make us long for home. Salamat po. Lately I just find my mind has turned to dream, making plans to ski. How I'm gonna get back home. But deep down inside I know it's really hopeless. This road is on and endless. We climb our mountains all alone. All photographs and places I remember, just like the dying ember that's burning to my soul. Even though you walk with I won't stop behind. Easy calculations and byways that make us long for home. All photographs and places I remember, just like the dying ember, is burning to my soul. Even though you walk God would start the time, easy calculations and byways that make us long for home. Ayun, ang di ba nagpuputol-putol yung sound natin? Okay lang boss yung ano natin, sound natin. Okay lang po, Sir Kuya Farmers. Maganda yung sound mo. Maganda yung boses. Side B. Side ABCD. Pwedeng pagtyaga na, no? Pwedeng pagtyaga na. Okay, try ulit tayo ng isa. Practice ulit na isa. Di Marias. Always thought you were the best. Guess I always will. I always thought that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but you always saw it through. I had only one friend, wanted to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair, sometimes it gave and everything there, sometimes we didn't care. Cause when we were together, it made the dreams come true. I had only one friend left, wanted to be you. Someone who understands me, knows me inside out,
without a doubt that I can move mountains. Someone to tell it to. My only one friend that wanted to be you. Now everyone, black support, when we were together, it made the dreams come true. I had only one friend that wanted to be you. Someone who understands me, who knows me inside out, helps keep me together, believes without a doubt that I can move a mountain. Someone to tell it to. I had only one friend that wanted to be you. Alright, ayan, pasensya na kayo. Thank you po sa inyong pakikinig. Thanks vlog. Shoutout po. Kanta lang, Sir Kuya Farmers. Ay, sige saglit lang tayo mag-ano. Kasi si tatay, di naman yan kakanta eh. Si Shoutout tatay po kay ba? Sir Philmax, Mama Eden Vlog. Salamat po sa inyong lahat dyan. Sir AK, dana po sa yung binabang link kanina with napakahabang harang. Kakanta si tatay. Hindi naman po kasi wala siyang isang CP. Sabi ko kumanta siya kahit akapila. Mani kasi salamat. Anong ginagawa mo host pagka ganito yung yung mga kanta mo? Di ba CPR yan? Lahat mute. I-mute na. Lahat. Pang-mute. Na lang ano. Di parang lang kahit ito yung WH God, try pa tayo ng isa. Try lang, practice. You beat up my senses like a night in a poem, like the mountain is sweet child, like the walking the way, like the storm and the desert, like the sleepy blue ocean. You beat up my senses, compare me again. Come let me love you, let me give my life to you, let me drown in your love, let me die in your arms, let me lay down beside you, let me always be with you. Let me love you, love me again.
RD Challenge, salamat po sa inyo. Edits Vlog. AK Kitchen Vlog. Let me love me again. You beat up my senses like the night after, like the mountain sweet time, like the walking rain, like the storm and the desert, like a sleepy blue ocean. You beat up my senses, compel me again. Ayan, maraming salamat po. Si host, kakanta na. Ay, kakanta ba ako? Gusto ko, ikaw lang kumanta dyan. Kanta pa, Sir Host, Farmer. ano Ay, bang Kuya oras ka, Farmers. host? Ha? Kanta pa. Hanggang oras ka baga? Kapag nagpatay na sila ng ilaw, pag pinatayan na nila ako ng ilaw dito sa kwarto. Time check. Ayun time o, may is request, Kuya Farmers. 9:80. Lover's Moon. Yun. Sabi ni Mama Eden's Vlog. Sir Eden's Aki, Vlog. tapos na po ako doon sa Yeah, yung search lang natin niya. Eden's Vlog. Wait lang po. Itatry Maganda natin. yan. Lover's Moon. Lovers. Sis Arlene, akit na skis. Yun, meron pa tayong aakyat. Kung sino yung gustong umakit yan, guys, akit na kayo. Iparinig niyo sa amin ang iyong mga boses, ang inyong mga tinig. Oo, Wait Sis lang, Arlene, pag search pinatay lang ng natin. ilaw. Pag pinatay ng ilaw, yung tulugan na. Pag pinatay na, tapos meron na Kuya Farmers nagsasabi na, shh, tama na yan. Tutulog Sa na ang amin mga din, tao. medyo Lunes bukas, pasok. Kaya, maya-maya magwa-warning na din yung mga kasama ko dito sa bahay. Ang hirap, no? Sabi ko ba, paggawa ko ng sarili ko. Dapat pala meron kang isang room dyan sa inyo, ano? Gusto ko nga makipagpalitan doon sa kwarto ni Father kasi medyo malayo-layo yun doon sa may likod ng kusina. Dito Ako nga, kasi ako nandito sa rin na sa, nandito lang ako sa sulok ng kusina namin. Parang gusto ko makipagpalitan kay Father na kwarto kasi dito ko nakaprant ako eh. O, para kahit magdamagan, ano? Oo. Pag wala sila dito, sila Mother, andun sa kabilang bahay namin sa Albay. Inaabot ako ng 12:00. Oo nga eh. Gustong-gusto pa siguro ng iba na makijamming, ano? Opo, Tapos lalo kung na pag meron. natutulog Ayan, ikaw na. Ikaw baga, Ate Maria, si ano? Ay, sorry. Huwag na lang pala. Sino? Hindi, ikaw baga, ano, single or ano na, married na? Ano po? Single or married Single? na ba ikaw? Meron ng ano, medyo wariwaps na. Iniintay ko lang umuwi, Kuya Farmers. Nasa ano ba? OFW? Opo. Iyo naman. Kailan pa gabi? Mag-ipon Matagal daw yata. mga 2050 pa. Inahin ang ina mong naman.
tagal. Ala kayo matanda na si Tres. Senior citizen na si Ay, Tres ina! niyan. Ugod-ugod na. Ay, Wala na, Ang yung cute. lovers moon. Yung Ay, lovers nawala moon, to lovers yung moon, tatay. lovers night na. Tay, Lovers moon, tay, tatay. akala ko tulog ka na. Huwag kang ganyan, tay. Nainip na si tatay. Pasensya na akala ko kayo nahimbing na eh. Yung lovers moon, naging lovers quarrel na. Nakikimarites lang tatay ng konti. At siya si Tres Maria, matagal ko na rin kaibigan niya, kaya lang bihira. Ngayon lang ulit ako nakakapasyal sa kanyang bahay. Kaya, binibisita rin natin. O sige, kanta na tayo. Ang cute ng mga Napamarites lang ng konti. Batang din yun, no? Napamarites Kuya lang ng Farmers. konti ang taga Batangas. Kaya nga ang cute ng ng Alay, ano yun? bahala na kayo. Accent nito. Sana yung magustuhan niya. Yung sino nag-request? Hindi sila yata. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's out the sun under the lover's moon. Kaya masyado rin. Bahala na kayo. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I might have one last chance to hold her tight. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Salamat po sa mga pag-love dyan. Sabi na-enjoy kayo kahit pa paano. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in this life, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Kaya na, pasensya na sa kakayanan natin. Tatay, ayos na. Tinira na kahit matao. Oy, may bagong bisita tayo, Dennis Vlog. Shoutout po. Kuya Dennis, may love shoutout po. Salamat po sa pagbisita. Ayan, Kuya Farmers, alam mo ba to? Manoy Saijen, Sir Saijen, Hunter, may love shoutout.
Good evening po. Salamat. Salamat po sa lahat na naandyan. Thank you, Mega Love. Shout Thank you. out. Yan, salamat po. Yung Kuya request ko Farmers, medyo nakanta natin ng konti. Hindi po tayo singer, tayo kumakanta lang. Baka meron po kayong mga request hindi natin mapagbigyan. Hindi, bahala na po kayo. Sir Philmax, thank you. Kumakanta Ayan, lang po Kuya tayo Farmers, pero hindi yung po tayo singer. Yung request ko sa iyo, Kuya Farmers, ito Alin Ikaw, ka? ano yun? Ikaw ang iibigin ko. Kinanta to ni Manoy Kasiaw. Nagustuhan ko. Si Manoy Kasiaw ba yung kumanta nito? Ikaw ang iibigin ko. Oo. Parang ano yata. Josh parang- Garcia. Kuya Ano, Saijen, Sir lalaki ang kumanta? Saijen. Opo, Josh Garcia. Hindi ko pa yata nakakanta yun Hindi yung, parang naririnig ko na to kahit panahon pa ni, hindi ko kupong. Oo nga, kahit naman tayo medyo... kahit tayo medyo may edad na yun. Parang hindi natin kabisado yan. Pagka talaga mga singer ay kahit anong kanta alam yan. Ikaw. O ako. Kuya. Anay dinggin mo ang Yun. Yun. Bilis ni Taya. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ay, hindi ko nga kabisado yan. Para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang kulay sa puso ko. Di ko mapapayagan, mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Kinanta na kayo. Gusto niyo tapusin ko pa. Kayo na Pauwi na kami. Ay, kailangan tapusin mo Mayos ka tayo. Hindi ko kabisado yung tatay Parang di pa nyo sinundo. Ay, sundo nyo niya. Sundo nyo na. Pauwi na kami. Pastilan. Magdadrive pa ako Ang ulam namin ay malata Oh. Ano yun tayo? Kalabasang malata Malatay, ano yan? Yung parang kanin na malambot. Malata. Malata. Yuck. Nagre-reklamo tayo sa baba. Sabi ni Kuya, ni Manay Kasiaw, bakit hindi mo tinapos tayo? Tapusin mo daw. Dali. Tayo, sundo nyo na. Para ano? Sundo nyo Kuya na. Dennis, salamat po. Ayan, Kaya nga Bitin si host. Ayan, mega shoutout po sa ating nag-iisang Sir Dennis at ang ating Saijen Hunter. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aming Chris Marias Farm. Yan. Sir Pelmax, mega love shoutout sa ating nag-iisang Tol Pelmax ng United Kingdom. Mabuhay and welcome Quezon City. Meron nga pala akong premiere. Pwede kayo magpatamsak. Pabakas lang po ng premiere ko tapos babalikan ko sa... Napin ko na kanina, Kuya, napin ko na siya napin mo kanina, na Kuya Farmers. sorry. Kaya lang, Hindi ko ayan, napansin. pinalitan ko nung ni Sweet Salty. Thank you po sa mga dumaan. Andun na si Kuya Philmax. Hindi ko pala Natamsakan napansin. niya na. Ayan. Patamsak ko kay Lola Sweet para maipin ko din si Sir Philmax. Limax. Ito nakapin pala. Hindi pa natin napuntahan. Kanina pa ito. Baka ito tampo. Sweetie Race. Sweetie Race ko. Uy, hindi pa tayo didikitan natin. 9 hours ago. Ayan, so nandito 4 na po ako sa minutes inyong nandito na po ako sa inyong milk tea. Ano ba?
Yan. Full support from Tres Maria. Ayan, watching ako, Lola Sweet. Hindi ko na po, Sweet hindi ko, Grace. hindi ko na sinulat yung from tres. Sinabi ko lang yung tusok. Oo, wag mo na tayo Hindi isulat. po. Yun lang. Oh. Yun lang Kasi, naman. Wala naman magre-reklamo doon tayo. Tres na lang. Para alam. Wag ka na tayo magsabi kung kanino galing. Basta nagbakas ka na doon. Yun na yun. Hindi naman ako tayo magre-reklamo. oh, yan, magbasa ka na dyan, oh. Yung Connected. dati na nilang po. Salamat sa paharang, Manny Kasiaw. Ang ulam namin ay kalabasang ginata. Ginata eh. Oh, sarap. Sabi ni Sis Erlyn. Ginataan. Yahoo, sabi ni Sir Philmark, ang kanin ay malata eh. Agoy! Malata. Yun. Malata. Malata Nag-connect na ako eh. kay Sweetie Race. Sabi ka. Nahawaan ka na rin ni Kuya, ni Tay, Sis Arlene. Sis Tatay ka, Janelle, waiting ka thank you. saan? Taga Abra Tatay. po ako. Abra. Abra, Abracadabra, Kuya Farmer. Abra di Ilog. Sorry. Abra ho ng ano? Abra. Ang bayan na hindi uso, ang bra. Yeah. Ay, tayo ko. Makapagsalita lang si Tay, kung ano-ano na lang. Ayan, mega love shoutout sa ating nag-iisang sweet and salty. Uy. Mega love Ano na shoutout. itong champurado ni Sweet Ray. Yan, so pauwi na kami. Galing work. Ayan, ingat tayo sa pag-drive. Sipa mo mag-live Ate Tres. Opo. Sipa. Lahat Araw-araw naman, nagla-live. Araw-araw nagla-live yan. gabi-gabi tayo. Siguro, buwan-buwan ka, nasahod Ay, hindi rin. Hindi na sahod yan, wala Hindi. nagpapalipad. Isang taon. Kaya nga, hindi ako ni Tay pinapaliparan. Uy, papalipad. Isang taon. Alam nyo, sa YT, kapag walang palipad, walang palipad, Sahod. walang pamilya. Kalhating taon. Tapos sa Tingnan ads, natin ang kay Ate Tres Marias na sa ads naman, sinti mo lang naman yung kikitain. Kaya hindi na ako nagpapamuli kasi sasakit lang ulo ko sa pag-upload. Pag-iisip ng anong i-content. Anong gagawin para i-reuse. Para hindi sumakit ang ulo mo. Kaya nakakatamad. Ano na lang, try. Sa akin din naman, yung mindset ko na lang. Ano lang. try ko nga rin aking kung Kanta-kanta na lang. Try ko nga yung aking yan kung makakakonect. Ay, Kuya Farmers, thank you. Hindi rin ako Manay, Tres, palipad ako sa aking kiss. Hindi ako magkapagpa-member kasi yung dating number ko ang hinahanap ni Gcash. Ako din, May laman Tay. pala. May laman. Oh, may laman naman. 26 pesos. May laman yung Gcash ni Kuya Farmer tayo. May laman Thank pa. you, Kuya Farmer. Thank you. May lumipad. May lumipad. Welcome to Sisi. Ibababa ko na yung Gcash ko. May laman pala. Tay, try mo nga, Tay. Ayan, ingat sa pagdadrive, Tay, pauwi. Tay, alin nga ang ano nyo? Account nyo, alin? Hindi ko pa nasisilip yung comment nyo. Try. Pautang daw, Baka Tay. ano? Pautang, sabi ko. Baka na-spam na kasi wala akong gamit doon. Hindi, yung sa YouTube channel nyo, yung main channel. YouTube channel ko? Opo. Hindi. Nandyan po kay Tres. Tinatago niya. Teka lang. Teka lang, Kuya Farmers. Di ba ba?
Si Manny kasi daw magpalipad ng flying kiss. Pautang tayo. From Jeanette Vlog. Yun. O yan, may buds na tayo. Thank you sa pagpa-member, Kuya Farmer. Oh, Welcome to Sisi. Nahanap po yung bahay ni Tay. Kanta ka pa, Kuya Farmer. Habang binababa pwede ko pa? dito yung Pwede pang bahay. kumanta? Opo, kahit ilan. Side ABCD, di pa tayo umabot ng Z. Katayo yung mga ano na. Ayos mo yan. Where's your love? Sa mga gising pa po dyan, 5 million in the house. Maybe you don't know me anymore than I know you. And I wouldn't let you walk away. I'll be watching you all day with the deep drops in your eyes. And it touches me much more than I can say. No, I hated someone who have hurt someone like me. And if I was you, I'd be right by your side. Lay your trouble on my shoulders, put you always in my fire. Rest your love on me wide. Lay your trouble on my shoulders, put you always in my pocket. Rest your love on me wide. Wala po daw din kasi. So you in the corner on a moment I walk in. So your lonely face across the room. No, I won't forget it. And the way my hand. Why did you have to leave so soon? You know I hate that someone could have loved you more than me. At a time like this, I'll be right by your side. Lay your trouble on my shoulders, put you always in my pocket. Rest your love on me. Lay your trouble on my shoulders, put you always in my pocket. Rest your love on me. How must wait for the last day to be here, and the last chance to know, yeah, the things that I was born to see. How long when the love ain't over, if there was when you left me, I still know how to begin. Lay your trouble on my shoulder, put you always in my mind. Rest your love on me. Lay your trouble on my shoulders, put you always in
your love on me. Yan, maraming salamat po. Sa nagpapalakpak kay host. Yung iba hindi na makapalakpak yata, inaantok na. Kanta Joke lang, pa. joke lang. Joke lang. Yung mga nasa YT Kuya Farmers, umaga na yan natutulog. Kaya nga, yung YT Farmer. pinaka tulog yung mga 11, 12. Ihiga na, cellphone pa ang hawak. Kaya nga eh. Kaya na. Yan, kanta pa Janet dyan, Kuya Blanc. Farmers. Kakanta pa? Kanta ka lang dyan. Okay lang ako dito. Yan. May permission tayo kay house. Bahala na kayong mag-adjust sa kanta natin. Basta tuloy ang practice natin. Practice makes perfect. Sabi ni house. Ate Bel, mix lang ang nag-share po. Sako, got a feeling down deep in my soul I just can't do. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty stay. Halikat, salamat po. Napala po ako na rin ang sarili. Sako, di happy too long, I guess it's not gonna be dying home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you would wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. Why be there to stay? Sabi ni Karen Dahang, at salamat ako sa inyong magtambay sa Naldiyo Tres Maria. Oh, leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. After my troubles and I'm all away. As this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm speaking down deep in my soul. I can still do. Yes, I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. My blessed day. Yan, so welcome sa ating nag-iisang magna cum laude ng chismisan, ang ating nag-iisang senior citizen ng farmers ng Pantabulos family, ang ating one and only Ate Bel Mix Vlog. Ate Bel Mix Vlog. Magilab shoutout po.
Hindi pa naman tayo mapapalapas dito, ano? Check tayo, please. 9:46 in the evening. Bigla-bigla na lang si Tay sisipot dyan. Grabe. Narinig Bakit mo, ba? Ate Bel? Nasa bahay na ako. Surprise tayo. Ni tatay. Nagulat daw si Ate Bel. Nasa bahay Bilis na mo, ako. Taya. Bilis Nasa mo. bahay ka na agad? Yes! Kaya nga pinalipad mo yung motor? Hindi Tricycle mo naman. dyan? Oh. Magdahan-dahan lang tayo. Tagbong pugi lang. Yuck. Ganon. Ano yun? Takbong pungi? Takbong mungi lang. Gusto mo na mag-end? Hindi pa. Nakanta pa nga si Kuya Farmers. Teka Hindi, lang, okay lang. basahin natin yung Kung sinasabi ni mag-i-end ka Kuya na, Bel. ano. I-try ko mag-end ka na, okay lang. I-end na Kakanta daw tayo ako si Kuya Ate Farmers Bel. kasi nga, binubuli ko siya. Kaya i-end niya na daw yung live ko. Ganun ba? Magbasa. Hagdan daw, hagdan. Ha? Hagdan, wait lang. Ano, si Ate Teka lang, Bel. basahin ko muna to. Manghingi Yan, pa para naman may ano sana tayo. ako ng hagdan. Akala ko Si kasama Ate ko Bel dyan. naman ang ating Ano yan? pakakantahin. Kasama. Ayan, sige, teka lang, Ate Bel. Kakauwi ko Ayun, lang, anak. Ate Bel. Tay, kaya mo bang ibaba? Nawala ako eh. Iba na pindot ko, baka malaglag ako. Mabagal ka kasi. Ah, ito na. Wag na. Grabe siya. Naunahan na kita. Grabe. Talaga ba? Mabilis talaga yung kamay mo, Yun. no? Sana Nandiyan all, na ang ikaw na ladder. talaga. Ladder. Dalawa, oh. Ang dami. Andiyan na po, Ate Ben. Hindi, yung isang hagdan kasi, ano yan, pang millennial. Yung isang hagdan, pang senior. Kaya dapat mapili niya yung one. Kung mali yung pipiliin niya, hindi siya makakakyat. I-trace, pwede mo yung isip sa, ano, sa messenger. Yung alin po? Yung hagdan? Hagdan, oh. Tapos pagkukunin mo doon. Oo, meron na po. Parang kaka-copy-paste. Pero si tatay lang yung mabilis dyan umakyat. Ayun na nandiyan tayo, lang. accept mo na. Accept mo na, ha? Pares lang naman yung isway ko na may access ka din naman eh. Ayan, salamat Lola Sweet. Kinig lang. Thank you. Tinatamad na ako Tay, binati magkinig. mo ba si Lola Sweet? Oo, kanina. Sabi ko, mega love shout out, sweet and salty. Sabi ko, bingi ka kasi. Yun pala yun. Sweet and salty pala. Minsan Sir kasi, Farmer si Iba cute, pala. nandikit na po. Ayan, sabi ni Sis Jeanette. Thank you, Sisi. si Janet Kuya talaga. Farmers, andyan yung... Babalikan natin yan. Basta may comment lang po kayo dyan. Salamat po. Ali, i-welcome Ayan, muna natin i-welcome. yung one. I-welcome ko muna yung... Pupunta ko na. Pupunta ko na sa Jeanette. Oh. Para Isang makamaano pa natin. isang nagbabagang balita. Live stream ng isang sikat na YouTuber, vlogger, si Tres Stress-free Marias, patience. inakyat ng isang nag-iisa at walang katulad ang aming senior citizen alias magna cum laude sa chismisan, Ate Bel Mix Vlog. Oh, magsalita ka na, Ate Bel, tapos na yung pag-welcome. Ano, gusto mo pa? Red carpet pa. Ate Bel! Bahala ka dyan. Merry Christmas, Ninong Tonema. O yun, maligayang Pasko. Ba, nasa na yung winelcome ko? Ba't ayaw magparamdam? Baka ko. Hindi na tinuloy eh. May Hindi na bisita. tinuloy. Ha? May bisita pa daw? Oo. Tumakol. Mayroong aso doon. Mayroong bisita. Baka may dumating. Dikita mo rin po si Ate Ling Gray, Sir Farmers para
para makilala mo rin po siya. Lagi din pong kumakanta yun. Okay tayo, puntahan ko. Oh, si Ate Lady. Napanood ko lang itong kay Jeanette Dag para makapag-connect din. May Mara- naman mara- to 4 Yung minutes. nakapin ko, Kuya Farmer, si Tay yan yung si Tay. Okay. di ba ako naririnig? Ay, hindi ka po naririnig, Ate Bel. Baka nakamute po yung Jeanette Dag, cellphone mo. connected na po. Ate Bel, baka nakamute yung cellphone mo. Ate Bel. Tony ba? Ito pala yun. Ito yung kay tatay. Laki na oh. 6 to road to 7K na. Sumisigaw na ako. Anong sinisigaw mo? Darna? O aray-aray? Hindi ka po naririnig, Ate Bel. Walang sound si Ate Bel. Sa connector siguro. Pagmasdan nyo yung buwan, no? Nakikita nyo yung buwan? Laki, no? Ang laki ng buwan, Tay. Parang may aswang. Ano? Ingat ka dyan, Tay. Baka sakputin ka ng aswang. Ate Bel, wala po kami naririnig. Sumisigaw na ako. Nahulog si Ate Ha? Bel. Nahulog si Ay, Ate Bel. baka akyat ulit. Mali ata yung hagdan sa senior citizen yung na akyatan, Tay. Dapat Ate Bel doon ka sa binaba ako. Sa millennial yun. Sabi ko sa'yo kasi, dalawa yung hagdan. Mamimili siya doon. Dapat kasi, yung tamang daan lang ang pupuntahan para hindi ligaw. Yung lumang daan yung na punta ni Ate Bel. Dapat yung bagong daan. Ganun ba yun, Tay? Malay ko sa'yo, paulit-ulit ka. Pagpunta Ako nga mag-accept. Baka ayaw ka niya. Ate Bel! Andyan ka na po ba? Naririnig mo na kami? Wala, hindi gumagana yung kanya sa kanya. Alisin mo na yung headset mo, Ate Bel. Huwag ka na kasing mag-headset pa. Maganda naman yung boses mo kahit ano na lang. Millennial style pa kasi. Huwag na kasi magsa-sound card yan. Nahulog na naman. Ang taray talaga ng tatay namin. Namungi. Pero ang laki talaga ng buwan, ano. May aswang nga yan, Tay. Dalawa yung buwan dito sa amin. Nasa Norway kasi ako. Pag lumabas ka, yari ka. Nasa Norway ako. Mayroong malaking buwan, mayroong maliit na buwan. Ganito pala sa Norway. Wala kang awa sa mundo. Yan, connected tayo Tony ba mix vlog? Connected na tayo. Salamat, Sir Farmers. Pero maganda talaga yung live ko kanina. Para akong piloto. Tay, hindi tayo marinig ni Ate Bel. Tayo ang hindi naririnig. Kaya nga, di tayo marinig ni Ate Bel. Ikaw pala yung bingi. Siya ang hindi nakakarinig. Wala pa rin. Ayan.
Wala. Naririnig ko kayo. Oh, ayan, pinagchichismisan ka na namin. Sabi ni Trish, sabi Wala ka daw, pa rin, Ate Bel. nahuhulog ka. Wag na pong mag-stream wag na pong mag-sound card, Ate Bel. Kasi baka nagka-diferensya na naman yung kwan mo. Kasi 3 oras kang kumakanta, napapagod din yan, Ate Bel. May pakiramdam din yan. Hindi lahat ng bagay, walang kapaguran. Kalabaw nga, napapagod. Yung mic pa kaya. 3 oras kang kumanta. Could you imagine that? From Wow, English, from English 7 yun ah. from 4 p.m. to 7 p.m. That's Idol lang why yan sa iba. your mic is going retired. Try ko umakyat sa iba tayo. Ibang Do it, do gamitin. it. Do it now. Guten Morgen. Sana all. English zero, Ate Bel, yung ano mo. Ang taray, no? Ang sarap i-hide, ang sarap ilaglag. Oh, mababan ka ng 2 weeks. Mag-direct live na lang ako. May isa ako, ano? Mamasa ako. Saya all. Oh, andyan na. Ate Bel, naririnig ka na. Sino yun, Tay? Ikaw yun? Nagsalita? Mute mo. Mute mo nga si Tay, Sisi. Sisi, pag ginawa ko yan, ibaba niya daw akong 2 weeks. Yun na nga, kuya. Kaya nasira yung CP ko kakasambay. Sabi ni Sis Arlene. May pa-English ka pa dyan. Ang sungit mo. Kuya Farmers, kanta na. Hindi na ako kakanta dito. Tay, kayo na lang kanta dyan sa taas. Pinatayan na ako ng ilaw. Wala pa si Ate Bel. Wala pa eh. Oy, nawala na Ano na ulit. lang yun. Mag-go Naglag na signal ulit. na lang yun. Kuya Farmers. Ayan, nalaglag na nga. Hanap lang tayo ng... Practice ulit tayo. Practice na ako, farmer. Gusto kumanta na ni Ate Bel eh. People say that I'm a fool, but I don't know. These are part of what it takes to be strong. I was dreaming on and on and drifting down. With eyes wide open, I would choose not to see. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play no game. Not even if you smile, sweet smile. Not even if you get me, darling. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we had. I was looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. No, I don't wanna see you anymore. No, I wanna be the one to play your game. Not even if you smile, sweetie, smile. Not even if you beg me, darling, please.
Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile, sweetie, smile. Not even if you take me down, baby. Time after time, nothing I can do. Knowing your ways is loving your ways, but I didn't go at all. Day after day, leaving the past behind. I'm in the dance with beaches and birds and baby like yeah. I don't wanna see you anymore. Wanna be the one to play your game. Not even if you smile, a sweetie smile. Not even if you take me down, baby. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile, a sweetie smile. Not even if you take me down, baby. Alright. Ayan, Ayan. Ate Belle, Bahala na naririnig mo kayo. na po ba kami? Sige nga po, magsalita ka para marinig namin. Hello! Narinig niyo na ako? Ano na nga nangyari? Ay, wala pa din pala. Nahawa na daw Tibel. tayo sa'yo. Nahawa na sa'yo tayo. Siyang nagbabagang balita, kararating lamang mainit-init pa. Isang live streamer ang hindi makakyat sa isang live. Wala pa rin si Tibel. Excuse me po, ano kaya ang nangyari? Abangan ang susunod na kabanata. Ito ang 24 I-off oras. muna siguro. Hindi Tay. natutulog ang balita. Yung I-off ko connection yung... mo kaya Tibel sa ano, sa yung connector mo. Minsan yung pag may yung cellphone may cover, hindi siya masyadong dumikit. Hindi, nakalaptop po yan. Laptop ang ginagamit. Ayun, laptop Oo, pala. laptop. Kasi Naririnig ko kayo. ano yan, Pero kami. pabibi. Ay, Sabi ko, ayos pala. cellphone. Maganda pala pag laptop pala ang gamit. Sabi ko, cellphone na lang gamitin. Ayaw niya. Oh. Siya ang Kaya nga nagbabagang cellphone ang balita. Kaya nga cellphone ang ginagamit ko eh. Wala akong laptop. Tay, parang may naririnig ako. Pero mahina lang. Parang may naririnig ako. Pero mahina. Ay, hindi nakabulyom. Ate Beth, naririnig ko. Ang liit. Kasing liit ng Oo, langgam. baka sa volume ng laptop or ano, ng sound card. Siya ang nagbabagang balita, laptop, itinapon dahil hindi gumagana. Ito ang katotohanan, walang kasinungalingan, 24 oras, hindi natutulog ang balita. Excuse me po. Lady Lucana. Huwag mong didikitan yan, di yan main. Naka-live yung main niya. Oo nga tayo. Yung Lady, nagsabi lang sa akin na lady. nagdikit, yun na lang babalikan ko. Oh, di ba? So Nahulog yung ulit. pandikit natin, limitado na rin eh. Kaya hindi rin Yung iba, kapag pinapayuhan ko na ang pagdidikit sa isang araw is limited ng hanggang 75 na dikit. Sabi nila, ay hindi ako naniniwala dyan. O di, Kaya lang ayaw. ipagpatuloy mo lang, time will come na sasabihan ka ni Lord Whitey Cellphone kaya na po ang gamitin nyo, Tibel. time will come na sasabihan ka ni Lolo Whitey na hindi ka na makakadikit dahil sobra ka na. Nangyari kaya sa akin yan, experience ko yan. Sayang naman si Tibel. Gusto pa naman Tibel kumanta.
Ayan si Sir Ano pala Dennis yan? po. 6 million and a half. Napaka-supportive po niya ni Sir Dennis Vlog. Tatlo yata yung channel niya. Kung hindi po ako nagkakamali, tatlo po yung niya. Tatlo po yung channel ni Sir Dennis. Hindi, wala namang masama sa dikit ng dikit. Kaya lang, pag dumating yung punto na masisita ka na ni Lolo Whitey, never ka nang makakadikit, kailangan mo magpahinga. Kailangan mo mag-unsubscribe ng iba. Nung gusto pa nating ma-reach yung 1K subscriber, Oh. kaya dikit tayo ng dikit. Tapos alam nyo nung panahon ko, ito kwento ko lang hindi ka makakapag-direct live kapag wala ka pang 1K bananas. Grabe noon. Oo. Yeah. Oo tayo, dati. Stream lang yan. Tapos walang go-to channel. Talagang one by one na i-search mo yung pangalan. Lalabas ka ng live. I-search mo yung pangalan. Tapos mapupuntahan mo kasi wala pang nagbababa ng link noon. Walang go-to channel. Ang hirap kaya noon. Ibig sabihin tayo ngayon Tay, madali na. anong taon ka tayo nag-start sa YT? 19. Oh, 19, sabay lang pala tayo. 19. 2019. 19 years old. 2019. 1919 tayo. Si Tres hindi Kayo pa, nakakaintindi. 19. Tatawagin ko. Di mo Tatawagin ko nga sinabing si 2019. Tatawagin ko nga si mother mo. 19 lang eh. Paluin ka niya 19 sa years ulo. old. Tay, dapat tayo sinabi mo complete details. Alam mo, 2019 dapat. shortcut na yun. Alam mo mga... Ikaw lang nakakaintindi. Tapos ngayon na iba yung pagkakaintindihan namin, nagagalit ka. Pag sa'yo, okay lang? Yan, galit na din si Tres. Nasa na yun? Yung tatay mo. Kainis. Bago ma-monetize, kailangan mo yung 4K halimbawa ito. Bumabati ka dyan. MLSO. Gusto mo kumpletuhin. Understood na yun, Tay. Okay na yun. Understood na yun. Understood na rin yung 19. Yung 19, hindi siya understood. I can't understand, you know? Pa-English ka pa dyan. Mamaya, maubusan ka. Mana lang sa'yo. Ngayon, kuya, pwede na ang 50. Ha, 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 ha. Sabi ni Sis Arlene, pwede na daw mag-live ang 50 dang? Pwede na. Kahit walang banana, pwede mag-live basta stream yan. Sa stream yan. Kahit zero, basta stream yan. Sa YT, kailangan ma-reach mo yung 1K. Tapos noon nagbigay pa nagkalat pa ng chismis si Lolo Whitey na ang kailangang subscriber is 10,000. Tapos ang WH noon kailangan maging 10 yata, 10K watch hour yata noon. Grabe, ang daming umiiyak na noon. Ang daming nag-surrender nung nalaman nilang 10K subscribers ang kailangan. Tapos 10K watch hour. Daming surrender yun. Daming umayaw, daming... Mag-e-end na daw si host. Ambot sa imo. Hindi naman ito. Gusto mo 8 million mahigyan. and the house. Kaya pala nakatambay kay host na sa ating live streaming. Sikat yan eh. Maganda kasi yung boses mo, Kuya Farmers. 19 years naintindihan ko. Sa host yan. Sa Siyempre, kakampihan mo. Main host yan. 9 million and the house. Ayan, comment lang po kayo. Umaandar pala yung buwan. Tignan mo yung buwan. Umaandar. Oo, umaandar eh. Ikaw nga tayo, umaandar. Buwan pa kaya.
Noon tayo, ilan lagos bago Yun yung magaling. maka 1K. Hello. Ate Bel! Hello. Shouty. Ayan na, naririnig na Ate Bel. Kayo Oo, na yung mag... cellphone na ang gamit ko. Hindi na ako Yun, nagamit. cellphone na. Cellphone na lang Loud yung and clear. ginamit ko. Alam nyo ba yung cellphone niyan is Sony Xperia, Samsung S20, yung mga mumurahin ba na cellphone? Oo, wala akong pera for ako eh. Oh. Pag mahirap lang yung mga cellphone ni Ate Bel, Sony Xperia, Samsung S22 yata. Yung nakikita yung naglalaro doon sa buwan. Ang dami mong alam. Mega love shout Kayong out dalawa na ni... everyone. Ate Bel, kayo na Aling nagdalawa ni channel, Kuya hindi Farmers Ilocana. maganda dyan. Alam mo, bago mo batiin yung nasa baba, batiin mo muna kaming nasa itaas. Kasi nasa itaas ka. Wala mo yung nasa ibaba. Ay, oo nga pala, sorry. Mega, May bisita pa ano tayo kasi, dito. Overall nagagalit ka lang yan. kagad Overall. sungit mo. Mega love shout out farmers, anong ang pangalan niya? Farmers, bulag ako, hindi ko na makita. Ang liit-liit. Farmer Cellphone na CQ kasi TV po. gamit ko. Salamat po, Farmer CQ TV. Wala. Farmers CQTV, mega love shout out. Ayun. O yan, pinalaki ko Si na. admin, huwag nang batiin. Kaya. Host, mega love shout out. Uy, bakit ito? Nawala sila. Tama ba ako dito ngayon? Yun, binalik na ni Nandito kami. tatay. Nandito kami, nakikinig. Gusto Mega daw, love solo shout out. kayo. Solo kayo sa monitor. Hindi na tuloy ako magpagsalita. Nawawala ako sa iyo, admin. Na-stress Mega na ako love shout out sa lahat dyan, ha. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ang Ate Bel, kayo ng tatlo dyan kakanta. Di na ako pwede kumanta. May curfew na. Ang pangit ng ganun pagkaka-shoutout. ba? Ganito po mag-shoutout na tuturuan po kita, Ate Bel. Ayan, pag Pwede nga umakyat pala. ka. Alas 10 na nga pala, host. Ang pagtuturuan kita paano mag-shoutout. Sige, admin, ikaw na Ganito, mag-shout out lahat. Mega love shoutout po. Pwede na Assorted pala tayong kumanta. people. Ganon. Oh, tapos na, di ba? Nag-shout out. pala tayo. Maglalas Kanta muna na ikaw, pala tayo Ate Bel. siguro. Ayan, si Ating Wala Belma. nga akong ang microphone eh. Ang hina ng tablet ko. Ano ka ba? Akapila po, Ate Bel. Maganda naman yung boses mo. Ipagdidiin mo yung na yan. patugtugin mo yung isang cellphone mo tapos susundan mo lang siya. Maganda naman po yung boses mo. Ikaw lang yung walang tiwala sa sarili mo. Basta ako, sa'yo ako, butong-buto ako, magandang boses mo. Go, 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 go. Oh, naghihintay na yung mga bisita natin. Ate Bel, kanta ka na, dali. Bakit ikaw hindi ang kumanta? Kaakyat ko lang. Oh, ganun ang patakaran dito ni Tres. Ang umakyat, ABCD agad. Sige na nga. Para sa inyong lahat ko. Ang higpit ng kuwas na ito. Ewan ko ba? Para po sa inyong lahat. I need, baby, I need your love right now. And baby, I want to show you how. Come on. You know that we've waited long enough and now it's time. Time to be lovers. I try to be only one with you. And it's hard
But baby, it's worth it all for you. And it hurts making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. May come through the feelings I've been dreaming of. Take me now. Take me past. You can trust in me, our love will ever last. I know we haven't known each other long, but still something's right, just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the day we'll meet as one. Look back over all the things you've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. May come through the feelings I've been dreaming of. Take me now. Take me past. You can trust in me, our love will ever last. Take me now, take my love. We come through the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me past. You can trust in me, our love will ever last. So, thank you sa mga nakikinig dyan, sa inyong mga palakpak. Maraming salamat. So, back to my host and co-host. Salamat po. Gaya po ng sinabi ko, Ate Bel, Bababa ka na, Kuya Farmers. ABCD Hello! yan. Pwede na dahil medyo nagtutulugan na naglinis sa amin. Sige po, Kuya Farmers, mag-last. Salamat tayo, Tibel. Sa mga nakatambay po sa live ni Grace Maria. Bye-bye po. Ingat-ingat po kayo. Dikitan po Thank you, kita Kuya sa Farmer. TV. Next time po ulit. Dikit po ako sa iyo. Nakadikit na Sige po. po. Mag-iwan na lang po ako Didikit ng din po bakas. ako. Thank Salamat po. you. Babalikan ko po kayo. Bye-bye. Thank you po. Ingat po. ABCD, Ate Bel. Tay, kumanta ka dyan. Samahan mo si Ate Bel kasi ako may curfew na. Dito na lang ako sa baba. Mag-back to back kami. Ano yung kanta niya? Take me now? Oo, dugtungan mo. Dugtungan kayong dalawa, Tay. Kung ano yung last na words ni Ate Bel, doon ka din dudugtong. Take me now. Ano daw yung kanta niya? Ano daw? Take me now. Sige. Sige, sandali lang ha. At ako'y kukuha ng cellphone. Aray ko. Akala ko ba masama pakiramdam mo? Kaya nga po, nakahiga nga po ako. Hindi mo nakikita kasi. Nakahiga po ako. Babangon ka para kumanta. Yes po, Ate Bel. Sige, kanta na. Ay, sorry ha. Okay lang yan. Walang problema yan. Ano yung kanta mo kanina? Take me now? Take me now. Dugtungan mo. Sige po. May gusto ka sa aking mahal. May
agawin siya. Itsura pa lang sa aking lamang kanya. Ligawan mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaan. Kunin mo lang lahat sa akin, huwag lang siya. Yung palang antik minaw niya. Kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa akin maagaw mo siya. Usap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa akin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Oh, tapos na. Ganun lang yung kabilis. Oh, back to you, Ate Bel. Palakpakan mo, Tres. Ay, dalihan mo na, Ate Bel. Take me now. Oo nga, Kinagawa ito mo na na. nga. Ang sungit naman. Here I am, playing with those memories again. I'm just an act of time had set me free. And those touch of you keep taunting me, holding me. A feeling I never outgrow. Though each and every part of me has tried, only you can feel that peace inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without you.
Without you, without you, without you, without you. Manay Bicol, mega love shout out. Thank you for coming dito sa Tris Maria. So, back to my host and co-host. Admin Tony, it's your turn. Ano yung kinanta mo, Ate Bel? Here I am? Here, here I Oo. am. Kakanta ko. Ano yan? Here I am din. Kailanman di kita kayang iwanan. Galing Dapat ah. ang pag-ibig ko sa'yo. Huwag ka sanang mangangamba. Kailanman di ko makakayang takpan. Manaybi, puso mo na nagbigay kulay sa buhay kong walang saysay. Walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang tunay kong minamahal. Ikaw lang ang hinahanap sa tuwina. Huwag sana itong magbago. Di ko kaya walay ka sa akin. Diba? Tinagalog ko ba? English mo. Kailanman di ko kayang limutin ka. Aning pinapangarap ko ay ikaw. Noon pa man hanggang ngayon, walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Ikaw lang ang aking. Huwag sana ito ay magbago. Di ko kaya. Good night, Sir Palmer. Haning ikaw lamang. Oh, di ba? Ang bilis. Ganun lang, simple. Oh, next. Ang galing mo, admin. Oh, So, ito naman kantahin ko, admin. sige po, Ate Bel. Kanta lang ikaw dyan. Maging mapaghanap ako sa ibigin, mapagpili sa aking mamahalin. Di natay di pinapansin kung pangkaraniwan, ang hanap ko'y walang kapintasan. Walang sinong makaabot sa aking pangarap, kaya lahat sila'y nagsilisan.
Sa buhay ko'y naging aral ang luhang nakanta. Ito ang siyang naging kabayaran. Dahil sa ating pangarap, sa akin naglaho ang lahat. Pangarap kong pag-ibig ay hindi matutupad. Pagkat pangarap na anong taas. Nang dahil sa taas nitong aking pangarap, nang mabigo sa lupa lumagpas. Magsisimay huli na rin, walang nahahabag. Dahil sa balik kong pangarap. Dahil sa ating pangarap, sa akin naglaho ang lahat. Pangarap kong pag-ibig ay hindi matutupad. Pagkat pangarap na anong taas. Dahil sa aking pangarap, sa akin naglaho ang lahat. Pangarap kong pag-ibig ay hindi matutupad. Baka pangarap na anong taas. So, back to you, admin. Ate Bel? Lasinggirong biyahero, Miguel Anong pa magat yan, Ate Bel? Ha? Anong pa magat yan? Nang dahil sa aking pangarap. Ay, sige. Kakanta naman ako. Sige. Dahil sa iyong pangarap. Lasinggir. Di ba? Magkatunog. Huwag ako. Di ba? The hardest thing I ever done is keep believing there's someone this is the word for me. The way that people come and go through temporary no chance to time might never know. I used to say no promises, let's keep it simple. But freedom's only hope to say goodbye. It took a long while for me to learn that nothing comes for free. The price I paid is high enough for me. I know I need to be in love. I know I wasted so much time. I know I asked perfection of a quiet, imperfect world. And poor enough to think that's what I find. Diba? Magkatuloy sila. Tinagalog mo, English ko. So here I am with pockets full of good intention. But none of them will comfort me tonight. I'm wide awake at 4 a.m. without a friend inside. I'm hanging on a hope
but I'm alright. I know I need to be in there. I know I'm wasted too much time. No, I ask for affection of a quiet, imperfect world. And cool enough to think that what I'll find. I know I need to be in love. I know I wasted too much time. I know I ask perfection of a quiet and perfect world. And fool enough to think that was Alpine. Back to you. Diba? Oh. Magsalita ka muna dyan, Ate Pel. Ang galing ni admin. Bakit ayaw yung cellphone? Kasi yung gerong biyahero, ang kanyang main ay playboy na walang chicks. O, di ba? Admin, naghang yung cellphone ko. Ibig sabihin, limited lang yung kanta ng cellphone mo. Ganun yun. Admin, naririnig mo ako? Naririnig po kita, Ate Bel. Okay. Akala ko hindi. Naririnig po kita. Loud and clear. Nakamute kasi dito sa akin Tapos sige. Kakantahin ko ito. Sige po, Ate Bel. Ito na lang. Love me and do not ever leave me. You're the only one. You're not just for fun. Love me. Don't believe in when they say I don't really care. That just isn't true. 'Cause I love you and need you so. And I will always be true to you. Never mind how I sometimes thought my feelings are the same. Love me, need me, that's all I want from you. Love me, believe me, and always be true. Love me, don't leave me without you. My life would be blue. Love me, and don't ever doubt it. At the very start, you were in my heart. Show me the way into your feelings. I'll do everything. I'll give you a ring. Whatever you want from me. If you love me, I will agree. Be my queen and I'll be your king. Wouldn't that be exciting? Love me, need me, that's all I want from you. Love me, believe me, and always be true. Love me, don't leave me without you. My life would be blue.
Tapatan mo yan, admin, ha? Nagahang yung cellphone ko. Ano ba yan? Love me, leave me. That's all I want from you. Love me, believe me, I'll always be true. Love me, don't leave me without you. My life would be blue. Love me, leave me, that's all I want from you. Love me, believe me, I'll always be true. Love me, don't leave me without you. My life would be blue. So back to you, co-host. It's your turn, admin. Dennis Vlogs, mega love shout out. Admin, hello, nasaan na yun? Hindi kita pwedeng iwanan. Hindi kita pwedeng pigilan. Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan man. Kung mawawalay sa'yo, huwag kang mag-alala at babalik ako. Para ipagpatuloy natin ang ating pag-ibig na ating iniwanan sa'yo. Mahal na mahal kita dito sa ating puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa ating puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Mahalin mo lang ako ng tapat. Mamahalin din kita ng tapat. Kahit anong pagsubok dumating, ipangako mo rin, ipaglalaban natin. Mahal na mahal kita dito sa ating puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa ating puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Alright, naka-premiere na si Farmer Sikyo. Dito sa ating puso, ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa ating puso. Ikaw lang ang nag-iisa, o aking mahal. Ulit-ulit na lang. Mahal na mahal. Di ka naman minahal. Kailan ka ba minahal? Minahal ka nung may kailangan. Bakit ito? Update live naman. Okay. Naka-live na si Sky. Tres. Live lang ako. Kasi wala akong
Oh, Kasi nakalag ka pala. Pasensya na, hindi ko napuntahan. Ate Walis Bel, ka. naririnig mo ko? Sama ng pakiramdam. Bakit Pakistan? Oo nga, bakit Pakistan yung ano mo? Bakit Pakistan yung sinabi mo? Ano yun? Punta pa lang katapos pa lang ang trabaho ko. Ate Bel, naririnig mo kami? Sino magpapalis sa ako? Oh, tapos na po akong kumanta. Na may upo. Oo, kahapon lang ako. Ano, kahapon lang sumama yung admin, sakit na nila. ano ba Bakit, yan? bakit po Ate Bel? Hindi mo ako marinig. Naririnig po kita. Ah, sino yung nag-uusap? May naririnig ako nag-uusap eh. Sino ba yan? Ah, may butiki dito, nagsasalita. Ganun ba? Inuubo yung butiki. I see the lonely road that leads so far away. I see the distant lights that left behind the day. But what I say is so much more than I can say, and I see you in midnight blue. I see you crying now, you've found a lot of pain. And what you're searching for can never be the same. But what's the difference for to say what's in a name? And I see you in midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I say you're standing there far out of the way. I want to touch you, but the night becomes the day. I count the words that I am never gonna say, and I see you in midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. Thank you for the love that I'm offering you. Thank you for how it's meant to be. Can't you hear the words that I'm singing to you? Can't you believe like I believe? It's only one and one is two till I see you in midnight blue. I see beautiful days and I feel beautiful ways of loving you. Everything's midnight blue.
I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you until midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you until midnight blue. So thank you. Mega love shout out, Miss Sky, Dennis Vlogs, Ako Ate po, C, ako po Pipita yun. Music. Back to Alam you, niyo po. host. At sa co-host admin Toniba, it's your turn. O, di ba? Sino yun? Nag-scroll down ako, nakita ko si Giti. Sino yun? Sino yun? Sino ba yun? Admin, it's Oh, your turn. ay, Ano, natutulog ka ba? ayan, mega Natutulog love ka, shout, admin? mega love shout out sa ating Sky. Ang Sky. the one and only is Sky. O, di Sky ba? view. Yan, so magpagaling kay So, Sky. Inom ka ng tamang inumin. At punta ka sa embassy para pagpawisan ka. At baka saan siya nandun pupunta? sa embassy. Bakit sa embassy? Doon, papawisan ka doon. Bakit? Bar yun. Embassy? Papawisan ka sa embassy? Bakit? Oo. May sakit ba si Sky? Inuubo po siya. Ah, inom siya ng ano, yung salabat. Ano yan, admin? Doon sa embassy, sapat na yun. Gagaling na siya doon. Ba bakit sa embassy? Ano, German embassy? Canadian embassy? Anong klaseng embassy? Embassy bar. Hindi ko alam yan. Ano yan? Sige, kumanta Yung ka bar, na. yung sayawan. Sayawan, diskuhan, inuman. Yung Ah, mga, okay. yung mga naglalasing-lasing. Ganun. Okay. Ate si Pipita Music. Nagalap shoutout Ate po, Sir Tati, si Pitita Music. Sir Dennis, thank you po sa suporta sa aming Ate si Tresperia. Pipita Music. Tikit ako kay Ate Pipita. Uy, nagsasapi ako. Sapi. So, kanta ka na, admin. Ako'y makikinig. Huwag ka matulog dyan. Gabi na Ate Bel, sabi mo kanina hindi ako magpupuyat. Tapos ngayon pinagpupuyat mo na naman ako. Ay, umakyat ka eh. Kanina pa ako dito Ate Bel nung pagkatapos mo. Ilang hours na ba si Tres? Magtatatlo Sige, na ako ako. nang kakanta. Ha? 240, magtatatlo na, 241 na. 2:41. Isarado itong 3 hours? 8 O hours po ano? ito. 8 hours. Ha? 8 Uy, anong hours. 8 hours? Ano, walang tulugan? Sige, kakanta ako, admin. Sige, kanta ka po. Kanta ka lang po dyan. Ay, natutulog ka, ha? Gusto mo, sa'yo na rin tong bahay na to. Your eyes open wide as I look your way.
couldn't hide what they meant to say. Feeling lost in a crowded room, it's the song for a new love. When you smile, your eyes to your heart, lost inside a soul torn apart, feeling alone with people around. True love is hard to find now. You think you're so misunderstood. I'd explain if only I could. Something tells me this time it's real. The way that I feel. Okay lang ba yung sound of me? Your eyes, like the blue in the summer skies, caught my gaze as I looked across, feeling lost in a magic maze. It's the song for a new love. You can't hide that look in your eyes. Open wide, you seem to surprise. Searching around for somebody new. True love is hard to find now. When you smile, your eyes to your heart, until mine is falling apart. Can't you say the way that I feel? My loving is real. Oo, tuwing humihinto ako kumakanta, may nagsasalita. Yun, napupunta sa ibang barangay yung Bluetooth ko. Pati di, thank you for coming dito sa bahay ni Chris Maria Khan. Your eyes open wide as I look your way. Couldn't hide what they meant to say. Feeling lost in a crowded room. It's too soon for a new love. When you smile, your eyes to your heart, lost inside a soul torn apart, feeling alone with people around. True love is hard to find now. You think you're so misunderstood. I'd explain if only I could. Something tells me this time it's real. The way that I feel. When you look your eyes to your heart, I should like to know I'm a part. When your eyes shine, I know you're mine for all of the time. So, hindi nakakanta si admin, i-diretso ko na lang ito ha. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it
on lonely nights when I'm not around. If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Si tatay mo pala ang nagmarites. Akala ko kayo yung nag-uusap. Si tatay mo pala. O kaya baka tulog na yun, natulog sa kanta. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you like lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Anta right channel. So next. When I wake up each morning, try to find myself. And if I'm ever the least unsure, I always remind myself, do you someone in this world that I always choose to love? From now on, you're only someone that I used to love. As for me, it's getting down to the last unspoken part, when you must begin to ease the pain of a broken heart.
Tell me why should I ever care if I have to lose your love from now on? You're only someone that I used to love. Wish it was enough for you. All the love I have to give. I did my best to keep you satisfied. I guess you'll never know how much I tried. I really tried. And if I ever offer you close again, you won't find me being the one to get close again. Once I had so much to give, but you just refused my love. From now on, you're only someone that I used to love. I really try when I wake up each morning, trying to find myself. If I'm ever the less unsure, I always remind myself, do you show someone in this world? But I always choose to love. From now on, you're only someone that I used to love. From now on, you're only someone that I used to love. There's someone in this world that I always choose to love. From now on, you're only someone that I used to love. Anong nangyari? Bakit nawala? Sino nag-erase sa kanya? I've never been to be. Malay ko dyan. Hey, lady. Oh, nandiyan ka pala. Gusto mo kumanta? Mag-last song? Yeah, natutulog na ako. Bawal na ako magpuyat. Magagalit na si Nightboat. Ah, si Nightbook ba yun? Nag-ano? Ikaw yun? Baliw yan si Nightboat. Oo, Nightbook ni ano. Ito na lang. Last song na ako ha. Mag 3 hours na si Oh, ano? mag 256 na Ate Ben. Tamang-tama. I can tell by your eyes that you're probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, then I'm never. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer,
If I see her, won't you listen to my heart? Heart. If I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? Blue for the tears, black for the night. Take the stars and the sky. Don't feel nothing to you. There are mirrors. I don't want to talk about it. How you broke my heart. If I see her just a little bit longer, if I see her, won't you listen to my heart? Heart. Don't forget like, share, and subscribe. Thank you for watching. Dennis Vlog. I don't want to talk about it. How you broke my heart. If I see her just a little bit longer, if I see her, won't you listen to my heart? Heart. Hindi ka nagpunta sa live ni admin? My heart. Ni ano? Ay, wala na pala si admin. Talk about it. I will close my heart. Back to you now, Sis Maria. Ako'y magpaalam na po. Good night sa iyo, sis. At thank you sa pagpakyat, ha? Sa lahat nandyan sa ibaba, pumunta dito sa live ni Tris Marias pa. Maraming salamat po sa inyo. Sa nagtambay, tamsak, nagdaan, at dumikit. Maraming salamat po. Sis Tris, andyan ka? Sis Tris? Tapos na po ako, sis. O, di ba 3 hours ka na? Oo, end na po tayo. At ako'y gagawa ng, ewan ko, hindi ko alam. May pagkain kami, pero wala, hindi raw nagugutom si Mister. Ako din naman.
Si tatay mo, umalis na. Biglang nawala. Natulog na yon. Padalhan mo ng paracetamol, sis Tres. Masama daw yung pakiramdam niya. Eh, nagpupuyat sa wiping. Sige sis, ako'y magpaalam na ha. Baba na ako. Ay, hindi pala ako marunong bumaba. Sis, ikaw magbaba sa akin. Sino bang kasama ko? Si admin o si Tres? Dalawa kasi yung mukha eh. Ah, si Tres pala. Si Tracy, ano mo ako eh, end mo ako. Hindi ako marunong kasi nasa cellphone ako. Hindi ko alam paano bumaba. Ay, ikaw yan, naiwan, tapos nasa ibaba ka? Hindi ka pwedeng pumasok uli para i-end siya?